Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon uh, ipapakita ko sa inyo kung paano magpalit ng sirang submeter. Ito yung meter reading nung March 28, 2020. At ito naman yung meter reading nung uh, July 10, 2020. So wala siyang pagbabago. Ang nangyari kasi hindi ko yan napansin kasi nga uh, hindi ko siningil yung border ko nung nung panahon ng lockdown. So, ngayon lang ako nakapagsingil sa kanya ng kuryente at sa tubig. So, ngayon ko lang din napansin. Okay. Yeah! So, ito, uh, sinimulan ko ng tanggalin kanina yung wire. Hindi ko lang na-videohan. Then, ito, yung una nating tatanggalin yung, ano, yung galing sa source. So, mag nakagwantis ako para medyo safe. Then, after mo nang matanggal yung galing sa source, ano na siya, sa e, saka mo isunod yung yung papunta sa load. So, yan. Um, uh, tanggal, Pwede mo nang tanggalin yan kasi yung papunta sa load, pag natanggal mo yung source, yung wire ng galing sa source, wala na yung kuryente so medyo safe na after mong matanggal yung mainline line yung galing sa source saka mo isunod yung yung papunta dun sa load pero lagyan nyo ng ano ng electrical tape yung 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 galing sa source kasi live yan so sobrang delikado paalala ko lang pala sa inyo pag bibili kayo ng submeter huwag kayong bibili ng ganitong brand hindi siya matibay so yung bibi mas magandang bilhin nyo yung ever na, na brand ito yung sa akin yung binili ko sa pare kasi noong time na yun kaubusan ng, ng ever na brand so tinry ko siya pero ang bilis masigira so ito naka ano lang yan siya sa likod nakasabit lang siya so madali lang tanggalin So yan siya. Safari, walang tibay. Yan ang butas niya sa likod. So isasabit niyo lang diyan. So ito yung bago kong billing ano, ah sa Ever brand. Yan siya. Tibay yan. So, bago kayo magkabit, tingnan nyo muna yung kanyang manual para ma-gets ma nyo kung paano at kung saan mo i-coconnect yung kanyang mga wires okay so simulan na natin isasalpak nyo lang yan dun sa, ano, sa, sa may pako na sabitan niya salpak nyo lang yan So para mas safe, unahin nating ikabit yung yung papunta doon sa load or doon sa loob ng bahay. Ito yung kinakabit ko, yung kulay black. Yung kulay black, ikakabit mo doon sa banang gilid. Okay? Yan sa gilid, banang gilid kasi apat 'yan. So sa pinakabanang gilid sa uh, kanan, yung kulay black. And then, yung sa bandang gitna ay yung kulay white. Yung tinatawag nila na ground or neutral. Okay? So, ipapasok mo lang yan. Duluwagan mo lang yung tornillo at ipapasok mo lang yung wire. Tapos, iigpitan mo. Sobrang dali lang. Okay? So yan, tapos siguraduhin nyo na ano na mahigpit talaga siya at hindi siya basta-basta matanggal kasi uh, sobrang delikado yan. Okay. Kasi pwede yan maging cause ng pagkasunog ng yung bahay. Pag nagkamali ka ng lagay. Okay. So, ayan. Nakakabit na siya. Nakikita nyo yung bandang, yung kulay white ay bandang gitna. And then, yung black ay bandang gilid. And then, ganun din sa kabila. Yung, ito na yung ikakabit ko na yung galing sa source. So ito na yung uh, ito naman yung white. Ganun din bandang gitna pa rin. <clears throat> so ipapasok mo lang yan siya diyan. Bandang gitna ha. Basta yung yung mga white na yan ay bandang gitna at saka so yung yung black ay doon sa sa ano sa bandang gilid ang importante lang naman dyan ay malaman mo kung saan mo ki connect yung mga wire so ayan. nilagyan ko yan ng, ng tape ng electrical tape kasi nga delikado live wire yan okay so ayan ikabit na natin Papas ipapasok mo lang yan dun sa bandang ilalim tapos iigpitan mo okay so yun mapapansin nyo yung mga wire kung saan nakalagay So, ganyan. Ganyan dapat. Basta yung bandang kaliwa natin, yun ang galing sa source. Bandang kanan ay yung papunta na sa, ano, sa loob ng bahay. Tandaan nyo na ganun. Hindi po pwedeng magkabaliktad kasi magiging reverse yung takbo ng, ano, ng kuryente. Ah, ng metro. Okay? So siguraduhin lang natin na mahigpit ang ang pagkalagay natin, okay? Yan, okay na siya. Check mo na lang kung may mga kailangan higpitan. So ayan, ilagay na lang natin yung ano, yung kanyang takip. Okay na 'yan kung may tester kayo, pwede nyo i-test. I-tester. Pero ako kasi wala akong tester. Pero sigurado naman ako nagagana yan. Ay. Kaya wala kasing gumagamit ng kuryente sa loob ng bahay. Kaya ano, kaya hindi mo makikita yung ilaw niya. May ilaw yan. Pero yung ilaw niya hindi dire-direct. So, pagpatay-patay, bibira lang siya ang ilaw.